morning po sa ating lahat. Tayo sa Ramon Magsaysay Boulevard sa may Santa Mesa, Manila. So ayan po, kita-kita nyo, dumaan yung LRT to papunta na Recto. Shoutout po at Luzon, Visayas, Mindanao, Sir Balayala. So nandito tayo ngayon para magbigay update mga kabayan sa Ramon Magsaysay sa may ilalim ng tulay, no? So nakakatawa naman mga kabayan kung isipin nyo, roller coaster sa susunod, ibabaw yung pinar, ano? May ibabaw pa sa LRT 2 dahil ang pinar ay gagawin na po sa incoming 2024, ano? Sabi nga ng mga iba ay kuklos po yan sa January. So kumpisa na po yan mga kabayan. So muli po ay magandang araw po sa inyo lahat. Big love shoutout po, So dito tayo para mag-counting silip lang tayo dito mga bagong on-drop saka out-drop. Good morning po, at ito po yung sitwasyon dito sa ilalim. So may mga materyales na rin dito sa ilalim ng tulay mga kabayan. Yung materyales sa ilalim ng tulay nakahandaan na, tapos yung poste sa kabila nakahandaan na rin mga kabayan. Yan po yung ating poste sa kabila mga kabayan. Yan po yung poste, hanggang doon na po yan sa may stasyon ng PUP, PNR. Yung mga posting yan guys ay may mga halo ng kasama ito mga kabayan. So dito kasi tatawid yung ilalim yung tatawid yung electric collector na ginagawa dito mga kabayan, tatawid po sa ilalim. At kung yun naman po ay tatawid sa ilalim, yung pilar naman po ay aakyat sa ibabaw. So parang roller coaster po, ano. So muli po ay magandang araw po sa inyo lahat, at bigay na update tayo dito sa Ramon Magsaysay. Ito na po yung latest update natin mga kabayan. Ayan. So good morning po sa inyo lahat at magandang araw. So ito naman po yung poste pinapatibay, nilagyan ng mga bakal at lalagyan ng halong simento, porong simento yata ilalagyan na po yan, may halo yan. Kaya pinapatibay nila yung video, bumababa po yung release. Dalawang po yan, dalawang poste. Ayan po yung isa. Ayan po yun po yung isang poste na medyo bumaba. Pero wala namang problema kasi kita nyo naman dumaan yung LRT to. Ay okay, wala namang problema. So good morning sa ating lahat. Pinagrapsatan po at Luzon, Visayas, Mindanao. Sir Balayala. So muli ay nandito tayo para magbigay update sa ating kabayan. So ito na yung pinaka-latest update natin. Napalibutan na ng debris mga bakal itong poste. Talagang pinatibay nila to. So sa kapila ba ay gagawin din yan mga kabayan. Katulad sa kabilang dulo ay ginawa rin. Nilagyan din ng mga bakal, tapos binuhusan nila simento. So para matibay ang pondasyon mga kababayan. So matadaanan natin mamaya, papakita natin sa inyo yung mga bakal na natabunan doon, yung mga poste na tinabunan na at pinatibay ang pondasyon mga kababayan. So dito guys ay gagawin din yan. Abang na rin tayo dito sa huling update natin dito. Kaya titignan natin mga kababayan. So shoutout po sa ating lahat at big love shoutout po sa ating UFW. Maraming salamat sa mga celebration. Maraming salamat sa mga lagi nakapanood sa nakasubaybay sa aking YouTube channel. Maraming salamat.
at hindi nyo ako pinapabayaan na tuloy-tuloy naman ang pagkakat ng ating channel, mga kabayan. So yun nga, sabi ko nga, baka sa birthday ko ay 8,000 okay na sa atin yan, para pagdating ng November, December, January ay 10,000 na tayo, mga kabayan, no? Sana all maging 10,000 tayo. Ayan, no? Tuloy-tuloy naman din ang paggawa dito, mga kabayan. Kita nyo naman, nagsisipag-angatan sila. Ayan, shoutout po kay Kuya, shoutout kay Kuya Biker, multi-cab driver. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo, mga kababayan. May grab shoutout po at Luzon, Visayas, Mindanao, Serval, Ayala. So nandito tayo ngayon sa may ilalim ng dating tulay, ilalim ng LRT na tayo ngayon, mga kabayan. Ito po yung mga palengke ng Altora. Ayan. So good morning po sa inyo lahat at kami grab shoutout. Ano kayang prutas yun? Tingnan nyo natin. Kaya tayo mga isa. Oo nga, parang isa. Oo, parang Uy, meron ng buwang. May halo na, may dalan na para sa ilalim ito. Pakyat. Pakyat pa rin pala dyan. So ayan, mga kabayan, tuloy-tuloy. Po yung mga sinasabi ko na tapos na, tabo na. So pilit ng paibakal na Yan po, mga kabayan, yung finished product na puste na tinanggal yung hamba. So yan naman po yung mga susunod na mga tatabunan. At yun po, sunod-sunod na po yan, mga kabayan. Katapos yan po, ganito mangyayari yan. Tatanggalin yung ilagay nila para buhusan. Tatanggalin na lang po yung mga bakal-bakal na yan, mga kaibigan. So muli po, ito po yung latest update natin sa Independent Project, So yan po, nakita nyo naman, pinatibay yung poste. Hindi lang ko naman po. Ayan. Yan muli ay good morning po sa inyo lahat. Marami pang ayusin
dito. Pero may isipin yung mga kabayan, yung PNR. Kaya titignan nga natin yung PNR na bagong project dito. Ayan. Mga kababayan natin. Ayan, Santan po, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, ang ating update dito. Ito na po yung ating finished product na poste, ano. Ayan. Makikita nyo dyan guys, lilinis din yan, wala rin yung mga bakal-bakal yan na pag natabunan din, ano. Parang ito, napakalinis daw. Marami pong salamat sa inyo, thank you so much.